Nandito na po ako sa Zone 5. Nasaan po yung bahay nyo? Sige. Papunta na po ako. Tao po! Tao po! Sino po sila? Ayan na ba yung order ko? Hello po, ma'am. Salamat po. Tay, dumating na po yung order. Tignan natin. Hindi ito yung in-order ko, Tay. Walang niya, inis ka man ako. Excuse me po, sir. Magandang umaga po. Magandang umaga rin po, ma'am. Maupo muna kayo, ma'am. Salamat po, sir. Ano po bang may paglilingkod ko, ma'am? Ako pala si Sheila po, sir. Ito asawa ko si Clark. Nandito po kami kasi, sir, kasi nakita namin sa online yung business niyo po, investment. Ano po ba yun, sir? Opo. Malaking pera. Opo. First, magsimula tayo sa maliit na pera. Yung 1K na investment nyo, in 1 week, tutubo siya ng 1K. So, kibali yung 1K nyo, magiging 2K in 1 week. Ganun po ba, sir? So, ano po, gusto po namin mag-invest? Gusto nyo mag-invest, ma'am? Oo. Kailan po? Kailan? Ngayon? Bukas? Opo, pwede nga po ngayon eh. Kung meron kayong 1K, mag-invest kayo ngayon, tapos mag-antay lang kayo ng 1 week. 1 week? Opo, tutubo na yun ng 1K. Mag-antay lang po kayo. Wala Saan kayong yung pera ibang naman? Sir, ito po yung 1K po na invest namin. Maraming salamat po, ma'am. Meron lang po akong papepirmahan sa inyo, ma'am. Sige po, sir. Ito po. Bale ito po, mag-fill up lang po kayo dito. Ilalagay niyo yung pangalan niyo, bakit kayo sumali, bakit kayo nag-invest ng pera dito. Pilit lang ba? Dito po, ma'am, lagay niyo po yung pangalan niyo po dito. Dito po, perma, sir. Dyan lang po yung perma. Ah. Salamat po, ma'am. Okay, thank you po, sir. Babalik po kami. Kailan? After 1 week. Okay Babalik po, sir. Thank you po. Thank you po. Bye, ma'am. Magandang umaga po, ma'am. Andito po kami para kunin po namin yung in-invest na nila pera. Sino po yung na-invest niyo, ma'am? Si Attorney Mark. Attorney Mark? Opo, ma'am. Wala na po siya dito, ma'am, kasi binakit. Ano po? Hindi po maaari yan, ma'am. Pinaghirapan po namin yung pera. Kahit yung kalahati lang po, isaulin niyo na po. Ma'am, wala na po kami magagawa dyan. Kasi hindi po namin yung ginagamit ang pera. Kasi si Attorney Mark, iba yung ginagamit niyang pera. Itusumbong ko itong kumpanya niyo at kakasuhan ko.